Mahalagang paalala, ang Imex capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Downy Antibac. Walang araw. Downy Expert Antibac with 99.9% protection. Mas mabisa laban sa kulog at germs kesa ordinary detergent lang. Bangong parang tiniyo sa araw. Downy Antibac. Now is a great time to drink coffee. Make your perfect cup of coffee with Coffee Mate. Only Coffee Mate brings out the best in your coffee. Stay tuned for more reminders from Coffee Mate and GMA News TV. Today, I'll be cooking. Munggo! Tumutulong to para lumakas ang resistensya. Pero gawin natin masarap with Knorr Pork Cubes. Gawa sa real pork. Masustansya na, masarap pa. Gawing masarap, masustansya, Knorr. Fair Brand Junior para sa 1 to 3 years old. Ngayon, ang 420 grams, 174 pesos na lang. Available in 2 kilograms at 740 pesos. The use of no supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary improper use of this product may be dangerous to your child's health. Hindi naman mamamatay. Pero hindi kamatay yan. Pupunta tayo sa buhay na walang hanggan. Pero kung nagtutulungan tayo, nagmamahalan tayo, naggumagawa ng mabuti, hindi na kailangan niyang mask, hindi na kailangan niyang face shield, hindi na kailangan distancing. Bakit? Mahal tayo ng Diyos at mahal natin siya at mahal natin ang isa't isa. He is the great healer. Kapag ang Diyos na sa atin, what have you to worry? Ika ng Panginoon, lumapit kayo sa akin. Sa panahon ito, sabi sa atin, lumayo kayo kay San Padre Pio. Lumayo kayo kay Jesus sa Eucharistia kasi sinasara ng simbahan. Bawal daw 21 years old and below. At saka yung matatandang katulad ko, 60 years old and above, bawal daw. Bakit? Yung mga batang malapit sa Diyos, yung mga matatanda malapit na sa Diyos. Bakit natin lalayo? Sino may kagagawa niyan? Ay di demonyo. Makihihipo sapagkat baka may virus, yun ay sapagkat hindi tayo nagtitiwala sa Diyos. Walang nagkakasakit sa simbahan. Hinahanap natin kagalingan. Merong pandemya, merong coronavirus. I guess kinakailangan din naman natin mag-ingat. Nakita naman din yan ng mga namumuno sa simbahan na may practical talagang consideration. So, tinutupad naman ito. Yung nga lang, dapat napag-isip-isip din kasi ng IATF na kailangan din naman talaga ng dasal. Sir, I hope we stick to our roles in society. Napatunayan na po ng siyensya at ng mga doktor na napaka-epektibo po ng pagsusuot ng face mask para maiwasan po ang COVID. Sana po gamitin na lang natin yung influensya natin sa lipunan para tulungan yung bayan na mabawasan ang kaso ng COVID. Sa Mega Manila. Pantay COVID-19 Solar Magic DCEE Special Coverage. Good morning mga igan! Eleksyon 2022. Alas 9:16 na po oras natin mga igan at tara pag-usapan natin. Yung iba ay kating-katinang bumoto. Palitan na yung kanilang leader. Ayan, sa kanilang ito. Nagawa pa ulit-ulit na lang na ito ang bagong simula. Simula ng simula, bakit wala? Eleksyon 2022. Ay, ito, alamin natin at ito, nagtanong lang. Oh, ayan. Vice Chair ng House Committee sa Trade and Electoral Reforms. Kinakailangan kasi talaga sa akin, amyendahan ng konstitusyon dahil tinakda yan. Taon. Ayan, ito, ganitong, may mga may buwan, may araw. Oh, si Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice. Ayan, Congressman Erice. Igan, good morning. Ay, good morning,
yan. Good morning sa mga nakikinig sa iyong program. Sabi ko kanina, nagtanong lang si Kong Mikey Arroyo, ang dami palang pikon, ano? Hindi naman siya nagsampa ng resolution, di ba? Hindi Wala, naman siya- wala. Kasi budget to ng COMELEC eh. So sabi niya, parang yung realidad lang, Kong, di ba? Tignan natin. Kahit ako, inisip ko yun eh, paano yung magiging eleksyon natin? Dadagsa ang mga tao sa mga presinto, ang liliit niyan, naghahanap dun sa kanilang samba presinto ko, di ba? So, yun yung nakita kong dapat ay paghandaan ng COMELEC, hindi yung ipatigil. Sa tingin mo, malabong ipatigil eh, no? Oo. Hindi. Yung may problema sa Constitution. Sabi mo nga kanina, nakikinig ako sa iyo. Oo. Nakatakba yan sa Constitution Yeah. election. So anyway, ang nakikita ko dito sa sinasabi ni Congressman Arroyo, Oo. yung extreme Possibility. force majeure scenario wherein Oo. talagang dahil na namamatay, talagang walang vaccine, walang gamot, tapos ang infection talagang every corner may infection. Palagay ko, yun Kaya yung mataas ang hawaan, di ba? yun palagay ko yung extreme force majeure scenario na kinakailangan umaksyon ng ang both houses of Congress. Pero pwede naman kasi mag-amend ng Constitution ng Congress kung ito ay gagawin namin parang Constituent Assembly. Pero ito ay napakalayong posibilidad sa sitwasyon natin ngayon. Anyway, ang nakikita ko lang, yung tingin ko mali yung sinasabi ng COMELEC na i-extend nila yung election for 2 to 3 days. Yun ang pinakamali. Bakit? Napakalaking gastos ko. Na problema nga nila, pero napakalaking gastos ko. Imagine kung halimbawa 100,000 precinct. Oo. Babayaran mo 3 times. Ilang election di ba? So pagka 3 days silang babayaran. Oo nga pala. Tapos lahat ng bawat araw na extend mo yun, pati pagkain, pati lahat, triple, doble, kung 2 araw, triple, kung 3 araw. Okay. Samantalang, kung ang iniiwasan lang naman nila yung hawaan, Netflix is home to shows and movies from around the world. Have it all for one low price. No extra fees. Watch any. so kaya lang noong 2019, ang ginawa, dahil kulang sa pondo, ginawa ulit 100. Ngayon, ang sinasabi nila ngayon, hindi naman gawin isang uli, yung bawat na kasi. Sa tingin ko, kung kaysa 2 araw o 3 araw, ang gawin nila 500 per cluster precinct. Kasi, tapos habaan nila yung voting hours, then 10 hours, tapos 500 lang. Ibig sabihin, mas maikli ang pista. Yung pagpapahaba ng oras ng botohan, wala naman nalabag sa saligang batas noon, Pong, ano? Wala namang oras. Yung pagpapahaba ng botohan, walang problema yon. Oo. Yung pagdaragdag ng class ng mga voting, wala ring problema yon. O kung gusto nila gawin pa nilang 400, 300 per cluster precinct, Oo. dadagdagan lang yung mga machines at Kita mo itong pandemic, nabigla ang lahat, no? Sabi nga buong mundo, hindi na paghandaan. Ngayon naman itong pinag-iisipan, kahit remote possibility, at least meron tayong nakalatag na paghahanda dyan, Kong, di ba? Tama. Diba? Yun yung
madali lang yung kung dadagdagan nila yung yung mga clustered dressing, mapapaiksi nila yung dadagdagan nila yung mga voting centers, spread nila, madali lang yung hindi mas madaling solusyon yun kaysa doon sa alam mo naman dito sa Pilipinas napaka-creative na mga mandaraya. Napaka-creative ng paggayan, ibig sabihin matutulog yung mga watchers sa mga voting precinct. Pero kunyari, yung Noel, punta tayo doon sa proseso. Kinakailangan may mag-file ba ng resolution tapos public hearing sa committee level? Ganun ba ang proseso pa rin? Para sa postponement? O sa amendment? Di ba, amiyandahan mo sa ligang batas eh. Oh, yes. Magkakailangan magkaroon ng i-convert ng House into a Constituent Assembly. Yun na, oo. Oo, saka pa lang pwede magkaroon ng Oo. Pero ngayon talaga parang suntok sa buwan pa yan. Suntok sa buwan yan, suntok sa buwan. Ikaw mismo, pabor ka ba? Alam mo, yung sa ngayon, hindi pa naman yan yung hindi sabihin, pwedeng walang pangangailangan sa ngayon dahil nakita naman natin, hindi naman sabi nga nila parang yung mga Pilipino parang malapit na magkaroon ng herd immunity dito sa sa COVID-19. Oo. Hindi, tsaka yung for example ako, Arnold, for the past 6 months, mababayaan yung mga constituents ko sa pagtulong sa bawat lugar-lugar. Ikot ako ng ikot mula umaga hanggang hapon, pero awa naman ang Diyos. Basta meron akong social distancing, may protective equipment ako. Parang hindi naman ako nahahawa. Madalas ako pero ang tanong, ilang kayo nakikita talaga? Di ba? Kaya nga ngayon, ang taas ng interest pag binababanggit mo yung election marami nang naiinit. Pero with that remote visibility, lalo na magkakaroon daw ng bakuna by September, December o 2021, baka naman pagdating ng election 2022, back to normal na. Kahit new normal yan, no? Yes. Saka I'm sure yung buong mundo nagtatrabaho ngayon para dyan sa vaccine. Tsaka hindi ko maisip kung ano itsura ng kampanya, kung social distancing papato, walang tao. Paano ka sasayaw? Talaga, walang tao di ba? Kailangan creative ngayon yung campaign mo. Dapat through, sabi nga, meron tayong mga Zoom ngayon. And sabi, focus, di ba? Tapos ngayon, Zoom, focus na lang. Tapos kung magkakampanya ka bahay-bahay, dapat may dala kang mask, pamigay. Wala lang yung may mukha ng politiko, baka yun ang nakalagay sa mask. O kaya kung available ang bakuna, di ba? Kampanya, bahay-bahay, mamigay ka ng bakuna. Talagang tama ka, magiging creative tayo sa pagsapit ng campaign. Ang para sa akin, ang isang pinakamalaking challenge sa yung logistics kasi yung pag-a-administer ng bakuna, hindi naman pwedeng kung sino-sino lang yan. Nakita naman natin doon sa Dengbaksha, nakita natin yung iba mga public school children through the schools, mo na may mga issues. Ito, mas maraming kailangan bakunahan dito. Sabi nga nila, di ba, the government is preparing some 40 billion pesos for the vaccine. Para 20 million Filipinos yun. Baka dahil di pa nga natin sigurado kung kailangan isang dose lang o dalawang dose, di ba? So, yung pag-administer yun ang mga problema. Paano, saan-saan to, sino-sino yung mga authorized na mag-administer nitong vaccine na ito. Kaya yun dapat yung pinaghahandaan ng pamahalaan. Yes. Okay. Congressman Arisa, samantaling ko na rin ang pagkakataon para matanong kita sa obserbasyon mo dyan doon sa term sharing. Ikaw na rin ang magpabula nito kung totoo. Umiikot daw manifesto dyan ng suporta kay House Speaker Alan Peter Cayetano. Para makita. Pumirma ka na. Eto, sagutin mo. Pag pumirma daw dyan, magkakaroon ng magandang kapalit sa budget. Pwede ba yun o maipangako ba yun? Hindi po. Kasi po, meron na tayong